ka-Barbie! Welcome back to my vlog. At nandito kami ngayon sa... Saan tayo? Bolinao! Treasures of Bolinao Beach Resort. So, ayan, kakarating lang po namin. Social distancing. Ayan, social distancing. So, Beth, anong ina-expect mo dito? Well, Expect namin may beach. ang in-expect ko may beach dito. Ganon. Sorry. Respect ko ito may casino. Ay, saan bang Ikaw, kuya, anong ina-expect mo? Ang ganda. Ha? Sana makaligo tayo. Marami kang tips dito. Wala pa tayong tips yan ng mga idol. Nakabikini. Hey! Hi, magandang buhay. Excited. Very light. Naka-ready na yung two-piece. Ay, wala akong ganun. Hindi ako nagpajama lang. So, Yung mga conservative pajama. paparegister muna kay mga Barbie. May ano. Hey mga sis! Anong ina-expect mo dito? Pretty. Parang ikaw, pretty. Hi sis Wa! Excited? Ikaw, anong ina-expect mo? Expectation. Yung ano, I think it is very exciting. Ganun. Pag-English na naman? Yan, tama? Dominic, nakikita ka kamtal mo sa zone. So yun mga ka-Barbie, pupunta na kami sa aming mga rooms. Ayan, magkatabi tayo, Bex. True. Bawal na magkatabi, social distancing. Bolo tayo sa Hi, Rich! Hi! Ingat sa flight mo rin. Ang two-piece, paki-ready. Yes. Pakiano yung maleta niya. Abangan mo mamaya. Ay, bo. Diba? Yung flight mo. Hi, Bess, ikaw anong ina-expect mo dito? Siyempre best, na-expect namin may beach. Ay, beach. I love you, beach! I beach you. Beach. Ayan, nakita po best. Hi, Bess, ikaw anong ina-expect mo dito? More that sing. more that thing ka, no? More buga. More that sing tanga. Ikaw, Bess, anong ina-expect mo? Na-expect ako na Ano fresh? manalo ako sa raffle ngayon ng flat screen at saka isang NMAX po. Yun lang po. Bago flat screen. Saya. Hi! Hi! Ay, bumiran. Bakasyonista. May mga bakasyonista. 2,000 years later. Ikaw, Deo, anong ina-expect mo? Dami. Ano nga? Hi, ma'am. Welcome to my vlog. Mga ka-Barbie. Ay, talaga naman. Yung nasa... Kaya sa shot. Apelido po. Ikaw, anong ina-expect mo? Wala. Madami. Tulad ng... Daming chicks dito. Sabay ulit na. Daming nakabikini. Ikaw, anong ina-expect mo? Maganda. Wag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Ano tayo? Ikaw, anong ina-expect mo? Yan, magbababayan mamaya. Alam ko yan. Ay, nako! Balik. Ay! From Mystic yung naghawak ng... Uy, Jay, babaak! May friend, nagkakabay Jay, baba. Pagturugan na duwa natin ito. So, ayan. CR namin.
Say hi, Dominic! Hi! Welcome to my vlog! Leo. Okay naman yung... Maghinga kayo. Say hi, boys! Hello! Okay kami dito. Hi! Hi boys! King King. Sis, mukhang may may GGG dito. Doon na. Ay! Dito tingnan. Doon na tayo. Walang TV. Walang TV. Palo kami ni... Gagaw. Pakita na sis. Doon sabon mo, T-Rex. Hindi ako kumain. Huwag mo na ng sabon. Dadating tapon na ni 1, 2, 3. Gaga. I'm back mga ka-Barbie. So kakatapos lang ng first set ng seminar ngayong araw. Day 1. So check namin yung sunset. Yeah, let's go. So wala nang ibang kasama. Tara sa likod. Let's go guys. Let's go. mga ka-Barbie! So, Barbie na rin ako. Oo. Ayan, wala yung mga kasama namin dito. Wala ka pa kaman. Sige. Okay. Pag namang nga marampa, gaga. So, tour mo naman ako sa resort. Hello, welcome sa aming resort. Ayan, so Ano pangalan ng resort mo, girl? Rich and Famous Resort. Wow! Charis. Kasi, mga ba? Hi, sir. Ma'am, pwede magtanong? Ano yun? Saan po dito yung bilihan ng jowa? Ay, doon banda. Saan? Dito lang kami. Meron din dyan. Pero mahal kami. Kamahal. Wow! Sige. So, hi guys.
Hello! Hello, hello! Ma'am, kumusta pa yung pag-stay dito? Ay, ang saya! Inantok sa training. Gising sa Lakwatsa. Hi ma'am, kumusta pang experience dito? Beautiful, amazing. Ma'am kayo, Nice, kumusta? nice, nice. Sobrang ganda po, di ba? Nakaka-relax. Ganda. Ikaw ma'am, Ay, sobrang ganda ng lugar na to. nakaka-relax sa guys. Hello mga madam. Why? Hello po. Hello mga madam. Hello! Kumusta? Hello! Hello ma'am. Pumapasok eh. Kuya Mark, picture. Hi ma'am. Charot. One, two, three. Hi mom. Say Barbie. Hi, balot! Sarap! Try nyo ang balot sa Treasure sa Bulina. 100 pesos kayo. Napakasarap sa Iba. 100 pesos. 100 pesos po isa. Yung presyo nagpasarap. Ma'am, may intro ako. Hi mga Barbie. Sabi mo ma'am. Hi, mga Barbie! Hi, ganon! Sino ang pokpok? Baka sa kami ba yung tao? Ay,